Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Ang gawin natin ngayon guys, kung nahirapan kayong maglagay ng profile pic guys sa inyong YouTube channel guys, at saka gumawa ng thumbnail guys, ito guys, makatulong itong video na to guys. So samahan nyo lang ako guys. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel guys, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at mag-share. At hit na rin sa notification bell para updated kayo sa next video natin guys. Pero bago tayo pumunta sa video natin guys, sa main topic natin guys, pasok muna tayo ang intro guys. Ano guys, punta tayo kay Google. Click natin yan. Tapos punta tayo kay YouTube. Click natin yan. Tapos punta tayo sa profile pic natin. Tapos click natin yan. Tapos punta tayo kay manage your Google account. Click natin yan. Then punta tayo sa profile pic natin. Tapos click natin yan. Ayan. May makita kang sheet profile photo. Ayan o. Tapos click natin yan. Then may makita kang take photo at choose photo. Choose photo, pipiliin natin. Ayan, click natin yan. Ayan, may makita kang photos, photo at chat effects. Punta tayo sa gallery natin. Ayan, click natin yan. Ngayon, hanap tayo ng mga picture natin. Hanap tayo ng mga picture natin dito na pwede natin ilagay sa profile pic. Guys, kunyari na to guys. Piliin ko guys sa profile pic ko guys. Ito. Ayan. Yan, gawin kong profile pic guys. Yan o. Yan o. Tapos may makita kayong accept dyan banda guys. Click natin yan o. Ayan. So tapos na guys. Tapos balik tayo guys. Tingnan natin makapasok na ba yun. Profile pic. Ayan. Tingnan natin guys. Hintayin lang natin ng konting segundo guys para makapasok yung profile pic natin. Guys, hindi pa nakalabas. Hindi pa nakapasok. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayun o. Tingnan nyo maigi yan guys. Yan ang profile pic natin na ilagay. Ayan. So ganyan lang ka-easy guys. Kung maglagay kayo ng profile pic sa yung YouTube channel guys. Kung nahirapan kayo guys, yun lang ang sundin nyo guys. Madali lang maglagay ng profile pic guys. So punta tayo naman doon guys kung paano tayo gumawa ng thumbnail guys. Okay, balik tayo guys. Ayan. Ang paggawa ng thumbnail guys, punta tayo sa Play Store. Ayan. Click natin yan. Tapos punta tayo sa search bar. Search tayo ng ultimate thumbnail. Ayan guys oh.
Click natin yan. Kung wala pa kayong ultimate thumbnail guys, mag-download kayo guys. Pero sa akin meron akong ultimate thumbnail, kaya i-open ko na lang to guys. Yan guys, tap natin ang thumbnail guys. Up. Tap natin yung up na thumbnail. Yan. Tapos itong create banda dito guys. Yan. Tapos hanapin natin yung size for YouTube. Ito guys cover, size for YouTube cover. Yan ang pipiliin natin guys. Tapos magpipili tayo dito ng mga background guys. Halimbawa ito guys. Yan, tap natin yan. Ayan. Check natin. Ayan. Maglagay tayo ng image guys. May image banda dito guys. Sa ilalim. Tapos may use gallery dyan guys. Yan. Click natin yun guys. May photos dyan. Siguro natin pipili tayo guys. Tap natin yan. Halimbawa ito pipiliin natin guys. Ayun, crop natin yan guys. May crop dyan guys. May 16.9 na nakalagay guys. Yan, itap natin yan. Yan. Halimbawa lang yan guys. Check natin yan. Ayan na. Palitin natin. Lagay natin dyan. Tapos magti-text tayo. Add text. Lagay tayo ng thank you. Pipili tayo ng fonts. Yung magandang fonts. Mukhang wala na yata magandang fonts dito Ano ba yan? Guys, piliin natin ito guys. Pilitin natin ito. Ayan. Tapos bigyan natin ng color. Ayan. Nah. So, okay na. Hanap tayo ng sticker.
Oo, may bayad, may crown lahat. Walang din pin sticker. So balik lang tayo. Hindi na tayo maglagay ng sticker. Yan na guys. Tingnan natin ang ipit guys kung may malagay pa tayo dito. Yan. Yan guys. Dito guys. So yan na. I-download natin yan guys. May arrow down sa taas guys oh. Yan ang sign ng download. Click natin yan guys. Tapos may parang mukhang bahay guys, home. I-click natin yan guys. Para makalagay doon ang nagawa natin. So, tingnan natin dito guys sa dito banda guys. Dito banda. May my shape dito guys. So, click natin yan. Tingnan natin kung ayan na. Ayan na nagawa natin thumbnail guys. Ayan na nagawa natin thumbnail guys. Oh. So ganyan lang kasimple guys gumawa ng thumbnail guys. Ang thumbnail na yan guys. Yan ang cover photo natin yan guys. Ilagay natin yan doon sa cover photo natin sa YouTube channel natin guys. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-comment at mag-share. Para update tayo sa mga next video natin na tutorial guys.